Walo, itabi. Supporter. Sunod. Kirang. Sinunod. Yun. Sada lang. Mi, bang nakabi siya ito? Paligid na tabi. Bagong time. Ay! Ano butang ka dito? Galasong ko ako. Alam sa estimate ka ni ka nag-live pa natin naka-video naka-upload. Battery lang mo. Tapos naka-live. Baklasong ko na dito. Sa kanto na ano? Sa basketball sa di ko rasta na. Much better. Baklasin ko na itong dumbbell. Hindi naman nagagamit. Ang bagay ka. Ay mga parang Jason, good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, busy nga dito sa bahay. At naglilinis, oh. Maglalagay ng floor mat. Ano yan? Maglilinis. Dami alikabok. Magpapalit ng ano. Hey! Hey! Kung nagkaito. Ha? Tapos magbibilid ako ng palay. Kasi binigyan ako nung tito ni Mrs. ng palay, biladin ko. Ulam namin. Binili ko. Picadillo gata yung ulam namin ngayong araw. Tapos ito pipirituhin. Alin pa yung ibang pipirituhin, ma? Yung iba? Kadakon. Yan nga. Dinamihan ko na para ano. Kasi para mamayang gabi din na magluto. Ito para bukas. Ini sa bata. Picadillo. Dami yan. Halagang 300. Lahat. At mag-ano muna ako. Bilad ng palay. Sindi ko lang yan. Balik ya sa hapon. Wag ka nang bumili ng doorknob na Naglilinis yung kapatid ko ng kwarto. Kwarto muna yun na. Tapos nag-comment po nung nakaraan na bakit daw walang kaayos. Kasi nga po, nag-aayos nga po na nung dumating kami galing Manila. Nag-aayos sa Bumagyo. Kaya yung mga gamit dun sa kila mama, dinala na dito. Ayun, pakita ko sa inyo yung may bilyaran pa ako. Ito, yung taco. Ito na lang natira sa akin.
Alaala nung napundar namin mag-asawa na bilyaran. Yung bilyaran binenta namin. Kinapos. Ito natira pa sa akin. Tako. Napakaganda nito. Mahal nung bili ko nito. Pero di ko siya... dami nang gustong bumili nito kasi di ko binibenta. Kasi... malay mo magkaroon ulit ng pera at mapaayos ko yung pisto. Bibili ulit ako ng bilyaran. Dami nang gustong bumili. Hindi ko ginagalaw. Hindi naman to mawawala eh. So kasi Bibi mahilig din maglaro ng bilyar. Pwede niya itong mamana. Hindi lang nawala bilyar, si Bibi. Magaling na yan. Magaling na yan. Nung baby pa siya, marunong na yung tumira ng bola. Kaya di ko siya binibenta talaga. Nagagamit na ko. Paano nakuha ka? Arap lang gagano, patindog. Ay, bigat. Ganda. Ang ganda pala ng kwarto pag walang gamit. See? Wait lang. Ganyan. Aanuhin ko nga, baka mag-ano. Palikit eh. Hindi mo na mag-ano ko ni Buddy ah. Pag sobrang naraga rin. Hindi ako tawag. Saktuhan mo na lang. Hindi na pag-aragon ka rin para di pagsuksukan. Isa dali lang. Ano? Wait lang. Ay, ano dyan? Di sa di mo na ako na Maraming diri bayad Please. paputulan. Ito nga. Sige daw. Hindi, ito yung mga. Para mapapul na. Tapos, sobrang makakasabi. Ganyan na. Di na pagpaunahon. Paglukutan na para ka di ah. Kanig di Magaling pagsuksukan. mo na no? Ano ang soda? Magaling mo. Ay, salin na sa nalagod ang sobrahan. Sige na. Tapos ikiyaro. Oo. Sorry, dito. Sige. Daw kayo ay doon na po. Be, alas mo na. Sige pa. Tapos ay open. Yan. Alam mo na. Sige po,
Ikaw ko ngayon. Sobra. Bayo na sa dala sa nawang sobra. Kaya pero ako ang sali. Dire, Matanda na. pantay na sa naya. So, pag sa doon namin vlog, matsal na sa namin. Kita lang. Ay, di sa doon talaga magsobra. Oo. Parang mga ganito. Kada isobra mo sa Oo. amin. Sige na. Hadi na. Hadi na. Pwede mo muna ano ko ba? Dire kapag may sigid, kaling diretsyo. Kaya nga ni, nga ni. Pero yun na sa di magsobra. Sali ba sobrang bi? Ang kunting wala paluluwasan sa ito. Parang ay stellar ka di sa nangyari. Dapat ka dapat sa di. Pero yung labo. Intindi? Kadi ibababong. Sige na, Bi. Sali na, bumunti na. Pwede mo apato yung parang ano. Oo. Hindi ako. Roller. Pero ako man arkan mo. Hmm? Ako man arkan mo. Kurit. Sana. Diri, amo na di, amo na di sa bata ng pagligsigid. Uda araw ka di. Kaya nga ni. Sige na ko. Palalabo ko nga dati may rurugan. Irar ko punta na sa di. Tayong diretsyo lang uda. Ay, sige na ko muna na isipin. Kira ko masisiyete. Ayan, ganda na. Mga kaparing Jason, no? Diba? Ganda. Ganda tingnan. Wala pa kasing bad dito sa pintura. May pintura na to. Diba? Ito ang kwarto namin. At mag-order yung asawa ko ng double tick para si baby saka yung pamangkin niya. Kami dito na lang sa baba. Okay, so alright. Wow! Yan ang ulam namin for today's video. Sarap ng ulam. Sarap ng ulam namin. Masuk karpa. Ibutan mo na si karpa, ma. Okay sana. Okay lang. Paano, ulat mo pa? Ah? Wow. Ha? Si baby, galing school. Parang binagyan ako. Naglilinis nga na, nag-aayos. Pasok! Wow! It's raining tacos. Ba? Huwag mo madumihan yung damit mo. May mga alikabok pa rin yan. Oh. Ba? Ano mo masasabi mo sa kwarto? Ikaw, parang bagong bili. Ba? May tiles na. Parang ano tayo sa hotel. Ba sa hotel? Ayun na. Ay, ako na piyel diti. Talaga? Ano ba na rin? Sorry? Oo, tabi mo. Dandan! Ay! Ay, adi abi. Itakin ko na sa nadi sa data ni Sally talaga maiwas. Tapos uusan yung mga aba. Yan. Kasya mo na Oo. Bagay. Bagay ba? Pero yung black sa Ganyan? lalagay. Tapos dikit. Di mo na pakadikit. Talig mawalis-walisan. Ayo. Ganyan na. Ano bebe? Okay yung nabili mo na tiles? Pwede. Saan nilalagay pa yung malaki? Bye.
Kain ka dito. Ang gapang buhay dumadaloy. Pwede di ba ipon ang sa Jason? Inaalam. Pwede di ipon ang kanal, likod ka to ah. Yung ano? Hindi na, di ba? Yung Isang na sa iyo. Ay, isang. ginagamit ko na ito. Abay ta. Adama. Pusa dito. Pusa na kaya. Arayuan natin ami. Linis, linis. Saan sa nang baga? Punta Mag-ayos natin sa ang bahay. Kumansat ko tao. Pilit mo sa ano? Jangan pilit sa spray. At kung napupudigan niyo, kung pili ako. Ano to, 4,050 yung isang rolyo. Tapos, Panangatan din. Yung nagagamit. pina-discount ako, pina-discount. Naging ano na lang to, naging 3,600. Nag-canvas muna ako, yung iba, yung presyo, 3,900 pero manipis, hindi ganito. Mayroon pa mas manipis pa, 2,400. 2,400. Eh ito, Anas yun eh. di ba? Hindi na talaga sa mo. Bawal. Jason, paano? Sali ka nila. Ano? Ilalagbaso ng sali ka nila. Ay, dali. Abot sa nasali. Di, bubuto kong tapalim eh. May, kaya paluwas. Palagbaso mo. Roll mo din. Ulos na. Di, kukunti ko na din. Pinanggit. Ano, di kayo maluloko to. Sige, sana. Oo. Kaya dapat masukol na. Tayo. Ano ba ba? Oo, sige yan eh. Eh, sagad mo na ito. Yan. Nanarap na ka. Di na, Isipin mo muna sa tuwa. Sa tuwa. At ito kita unang Kaya Isusunod mo na sa tuwa. Tutok yun. pantayon lang muna natin sa di. Pantayon. Nandiyan na muna. Ako kaya, lagi di mo tinutukin ang mga eh. Ayan. Sige na, kamu mag-isip. Yan. Tutuwa na muna para marabasang bisita. Bawal. Tago na floor mat, di na di pwedeng tutong-tungan. Layog na. Ano? Ano na mo? Ing. Oh. Gege. Lisa. Sige. Pabato na? Hello po sa 14 viewers. Yan. Maramikan. Saan na papuntahin na din? Bukod ng ko dati may na mga lukot-lukot. Sino na? Dali nga ni, isakto lang ang video. Kaya nga. Yun. Alat mo na, be. Alat mo na, be. Be, pantay ko. Lukot pa, be. Wag, bato mo lang muna. Pwede tayo. Wait. Sali, pwede nang bumatang ano. Ada di pwedeng batangan. Kaya floor mo. Pwede na pulahan. Wala? Pwede. Ulit na? Ya, tama na? Sito na, buka po. Sito. Parang ganito na. Buto ka siya rin sa doa. Ano Yan. kung Naligaw po sa doa. tungtungan mo na? Hindi mo ko. Wag mo na rin tayo spicy mo. Oo talaga, nasa eskwala, di ba, Loy? Sige na. Naulog. Ay, di ba, Loy, nasa eskwala? Pwede na magpakabaka. Pwede na sana yung magluwa, mag-relax. Ano mo na? Aray! Tingnan ko na. Wala. Lockdown.
lalagyan ng floor mat to. Ganda. At nagliligpit pa. Di pa to ano, bukas pa yung final nito. Bagong ano. Daming tao. Dahil tamot tao sa labas. Drop it out. Morning